Hello guys! Welcome back to my channel. And today, gagawa naman tayo ng isang Halloween makeup look. So, this is my first Halloween makeup look for the year. At disclaimer lang po, para hindi rin tayo umasang lahat, wala akong kahit anong creativity sa katawan ko. Sa utak ko, as in wala. Wala. So, itong mga Halloween makeup looks na naisip ko, either inspired lang or bigla lang nag-pop up sa isip ko nung nakita ko yung bagay na yun. Tulad nito, nakita ko to sa Divisoria. Ay, may hairpin pa siyang kasama, be. Wait lang. Anyway, huwag niyo na pansinin yung hairpin. Pero ayan, nakita ko to kasi sa Divisoria. Nabili to 150. So, nung naisip ko siya, naisip ko muna yung Greek costume. Ganun yung mga Athena. Kaso na-realize ko, puro naman Greek na lang yung tsaka parang konting makeup lang yun at tsaka damit mo lang, parang ternuhan mo lang ng outfit mo, boom, Greek mythology na yung theme mo. Kaya naisip ko, yung mga garden, yung mga enchantress, yung mga yung mga Diyosa, ganon. Pero ayoko na kasi ng Diyosa na puro flower crown. That's so 2014. Ginamit ko pa yun ng JS prom ko, no? So, hindi na yun yung gagamitin natin. Eto na. At saka yung makeup na iteterno ko sa kanya, yung mga yung medyo bronze. J-Lo makeup, ganon. Saka hindi pala ito yung like glam makeup. Magmumukha siyang glam makeup, pero hindi super. Alam niyo yun? Kasi like, yung buong mukha natin, lalagyan natin ng highlighter, yung mga ganong moments, hindi talaga siya like yung normal na glam makeup na ginagawa ko. So, nag-prep lang ako ng face ko. So, naglagay lang ako ng moisturizer ko. Ayun, pinrep ko lang yung skin ko. Ikot-ikot ng salamin. Pinrep ko na yung skin ko para makapag-start na tayo ng ating makeup. So, ayan, zoom in ko kayo para makita nyo ang difference na mangyayari sa mukha ko. So, for the primer spray, ito yung gagamitin ko from JCat. Ayan. Yung flavor. O tawag dito flavor ba to? Yung niya, scent. Ayan. Scent niya, Jasmine. Sobrang bango. May sampagita. So, habang pinapatuyo ko siya, chichikahin ko muna kayo. So, pasensya na kayo kung maingay sa gilid. Nakabukas yung aircon ko. So, siya, naka-aircon na! Kasi nag-electric fan talaga ako. Doon dyan, matagal na yung aircon na yan dito sa kwarto. Pero, hindi ko siya binubuksan kasi ang mahal sa kuryente, be. At saka, ito pala, mas bet niyo ba itong background na yung ganito pag mga makeup tutorial? Kasi parang mas gusto ko nakafocus na kayo sa mukha ko. Kasi na makeup tutorial. Charot. So, kapag siguro mga haul-haul, yung mga hindi naman makeup tutorial, doon ko na lang ibabalik yung table sa likod ko. Mga ganong moments. So, for the foundation, kailangan ko ng full pack na coverage na foundation. So, gagamitin ko itong Wet n Wild Photofocus Foundation at saka MIlan Conceal and Perfect. So, paghahaluin ko sila kasi hindi ko sila shade. Ito mas maputi, ito mas dark. Mas dark ito. Half-half lang yung ginagawa ko dito. Kaya okay na rin para hindi na ako mahihirapan maghalo-halo ng mga pundasyon ko sa buhay. Ayun, minimix ko pala sila dito sa palette ko, sa makeup palette ko from JCat. Nakuha ko siya dito sa Freedom palette nila. May kasama na kasi itong spatula. Tapos, ito, kasama itong palette. Okay, tsaka share ko lang sa inyo SKL. Pangalawang beses ko na ito mag-film kasi yung nag-film ako kanina. So, mag-edit na ako talaga. Sorry, napamuro talaga ako sa... Nainis talaga ako kasi nawala lahat ng files ko. As in, na-delete lahat ng files ko. Hindi ko alam kung ano napindot ko. Nawala lahat. Hindi ko siya ma-recover kasi nga, dinelete ko siya galing doon sa SD card. I mean, di ba SD card nilagay ko sa laptop. So, pag nag-delete ka kasi doon, hindi malalagay sa recycle bin. Nawala lahat, besh. So, ayun. Nagre-review ng ate nyo, pero that's okay. At least ngayon, medyo alam ko na, mas mapapadali na yung makeup tutorial ko. Kasi yung makeup ko kanina, mga 30 minutes ko ginawa. Mga isang oras kasi curl pa ako ng buhok. So, dahil ngayon, naka-curl na ako, at saka may mga alam na akong dapat kong gawin para mapadali ang makeup tutorial ko. Win-win. Pero nais pa rin ako. Dami ko pa ng picture kanina. Ba yan? Aura-aura pa ako nalalaman. Okay, at ginamit ko palang brush ito from Australis. Ito yung number 102 brush nila. At ito, kasing halos kalahati na ng mukha ko tong sponge na to. This is from Miss Bella. Ito yung body and face beauty sponge nila. Sobrang laki. Kaya gumamit ako ng brush bago magganito para makuha ko pa rin yung full coverage ng foundation. Kasi, ano yan? Bakit may ganun? Wait lang guys, technical problems. Ayan. Bongga. Anyway, nagiging ate say na ako, bongga.
So, ayun. Kaya ako gumamit muna ng sponge para makuha ko pa rin yung coverage ng foundation. Kasi pag diniretso mo siya dito, ayan, tinan nyo. Konti lang yung nakukuha niyang foundation. Parang nasusmooth out niya lang talaga yung, para walang mga streaky moments. Ayun. Pero kasi pag diniretso mo dito yung foundation, na sinisip-sip nito. Tsaka pag ganito rin, naiiwasan din yung pagka-cakey ng foundation. Kasi masusmooth out talaga siya. Yan. So, ang sobra kong foundation dito sa palette, lalagay ko na lang dito sa aking leeg. Para hindi masagwa tingnan. So, that is the foundation done. So, para ma-brighten up ng slight yung eyes ko, bago ako mag-concealer, ito yung gagamitin ko yung Australis Bright Eyes. This is in the shade Banana. Para lang siyang concealer. Ayan. Pero, color yellow siya. Gamitin ko na lang ang aking ring finger. And then, yung beauty sponge para ma-blend. Ayan o, diba? Para nag-brighten up siya. So, pipindutin nyo lang siya dyan. Pinipindot lang siya. Ayan na, tumulo na. Diyos ko. Ayan, bida-bida kasi. So, ito ilalagay. Dito na lang. Natuwa kasi sa pag-ganon-ganon eh. Nagagagawa ko sa buhay ko. Ba yan? Kasi ba't nawala yung files ko eh? Okay, dagdagan ko na lang din. Ito. Para di naman siya mapag-iwanan. Baka magtampo. Ang flawless. Pak. So, magko-concealer pa rin ako ng super duper slight. Itong gagamitin ko, yung LA Girl Pro Conceal. Para ka-shade ko yung concealer. There. Oh, pak. Sobrang flawless ng skin. May kasama pang halak yun. So, magko-contour muna ako. Ito gagamitin ko yung Careline Multi-Stick. Ito yung contour stick nila. And flat brush. Flat na eyeshadow brush. Contour ko lang yung ilong ko. Hindi ko i-cream contour yung face ko. Kasi parang papaliguan ko siya ng powder na bronzer mamaya. Kasi ang peg ko dito sa look na to mga mala J-Lo, ganon. Yung as in super bronze. Para bongga. Ate say na ate say. Bongga! Natutuwa ako dito sa malaking sponge na to. Parang napapabilis yung pagme-makeup ko. Kasi ang lawak niya, besh. Ang ganun mo. Sakop na yung buong pisngi mo. Okay, next. Okay, next one. Ito ay isa sa mga crucial part nitong pagme-makeup natin na to. Since, ito na yung last na cream. Last na ba to? Ito yung last na cream product na gagamitin ko or liquid product na gagamitin ko. Ito yung Australis Liquid Strobe. This is in the shade pink. At ilalagay ko siya sa buong face. As in yung ginagawa ng mga Instagram, sa mga Instagram. Mga Instagram beauty vloggers, yung dinidrip dito. Ganun yung gagawin ko dito. Para super glowy talaga siya. Pero bet ko tong bet ko tong full coverage nitong fez lock ko. Okay, gaganyan ko lang siya. Kalat ko lang siya. Mabilis tumatuyo, kaya as in, kailangan kong bilisan magganito. Well, mamaya naman, aanuhan pa natin to, like, papatungan ko pa ng powder na highlighter. Kailangan ko lang ng parang foundation. Alam niyo yun, parang para dewy na tingnan sa ilalim yung face bago palagyan ng powder na highlighter. Grabe, natuwa talaga ako dito sa sponge na to, mga be. Sobrang laki. Tsaka sobrang lambot. Ganda! Ganda! Para sa kilay, hindi ko siya like super on fleek. At saka, hindi siya yung dark na kilay. Gagamitin ko itong aking Wet n Wild Eyebrow Kit. Ultimate Brow Kit pala. Sorry naman. Gagamitin ko itong brown dito. At yun ang ipang fill in ko ng brows ko. Hindi ko siya like super talagang on fleek. Kukulayin ko lang yung gitna ng kilay ko. Kung gusto niyo naman on fleek, nasa sa inyo naman yun. Hindi ko lang siya trip ngayon kasi kailangan mag-stand out yung pagka-bronze ng face, yung pagka-shiny ng face. Guys, I swear, hindi yan yung pinaka-on fleek na kilay ko ever in my life. Talagang finil in ko lang siya, I swear. So, gagamit na lang ako ng eyebrow mascara. Ito yung What's Up 3D Eyebrow Mascara from Snowy. Yan. This is in the shade number 1. Light kasi ito eh. Parang mas light siya kaysa sa normal na ginagamit ko. Okay, next one. Isaset ko yung face ko. Isaset ko yung face ko lalo na sa under eyes para hindi siya
mag-crease. At saka yung whole face ko, like, sobrang konti lang. So, gagamitin ko itong Australis Banana Powder. Banana powder siya, pero compact. Ngayon lang ako nakagamit ng ganito. Kasi, di ba, karamihan ng banana powder, mga loose. Ayan. Bakit ko siya siniset? Mababawasan yung pagkinang. Kasi pag nag-oil up, tapos baka pag pinawisan ganun, parang magde-drip kasama ng pawis mo makeup mo, besh, ganun. Kaya kailangan natin iset. Kahit konting-konti lang. Ayun, dinamihan ko lang yung powder dito sa under eyes ko. Well, ito namang banana powder, wala naman talaga siyang kulay. Pagdating na sa skin, hindi siya nagko-color. Parang nagiging translucent din yung shade niya. So, for the eyeshadow, pwede nyo gamitin itong EB Pro Play Palette. Ayan. Pwede nyo itong gamitin. Or, ang gagamitin ko kasi, itong metallics ng detail. Kasi ito as in foiled eyeshadows talaga sila. Ayan. Lahat kasi ito shimmery eh. So, kuha ka lang ng kahit anong, ito highlighter brush talaga siya, pero ginagamit ko siya pang buong eyes. Kukunin ko lang itong Delta shade, ayan. Tapos, ilalagay ko lang siya sa buong eyelids. As in buo. Parang, huwag kayo mag-worry kung wala siya sa ayos, kung wala siya sa crease area, okay lang yan. Tapos, baba mo na rin dito sa baba. Kukunin ko naman itong shade. Ang shade niya is Capella. Yes, Capella, walang A. Capella lang talaga. Same brush, kukunin ko siya, lalagay ko sa may gitna. Huwag niyo pahirapan ng inyong mga sarili. Halloween naman, Diyos ko naman. Okay lang yan. Hindi naman to formal event. Halloween naman. Kaya, let your creativity show. Pak. So, kunin ko na lang yung pinky finger ko. Same shade, Capella. Lalagay ko siya dito sa inner corner. Yan. Para super mag-pop. Done! Yan. So, kung gagamitin nyo man itong EB Pro Play Palette, pwede nyo gamitin itong shade na to for the first shade na ginamit ko. At yun sa pangalawang shade, ito. Next one, para sa aking eyeliner, hindi ako gagamit ng brow liner. Hindi ako gagamit ng, well, nakita nyo na. Napakita ko na sa camera. So, gagamitin ko itong Colourette na Supra Matte. Basta yung matte liquid lipstick ng Colourette. This is in the shade Isla. Hindi siya super brown kasi meron akong sobrang brown dito eh. This is in the shade Tahoe. Funny. Ito ang gagamitin kong eyeliner for today. So, gagamit lang ako ng eyeliner brush. Ayan yung medyo slanted. At kung gagamitin nyo man itong Colourette na liquid lipstick na ito, heads up ko lang kayo na may minty sensation siya. Kasi diba minty talaga siya. Pag gagamitin mo sa lips, may mint something talaga siya. So, pag nilagay mo sa ice besh, nilalamig yung mata ko ngayon. Fresh na fresh. Parang naka-judge. So, this is not my best eyeliner ever. So, papatuyin ko na lang muna yung liquid lipstick dyan sa mata ko. Mamaya na ako magko-curl ng lashes and everything. So, gumamit na lang kayo ng bronzer. Ito talaga feeling ko, ito yung key. Isa sa mga key ng makeup look na ito, yung bronzer at saka yung highlighter. Yung golden warm-toned highlighter. So, para sa bronzer, ito yung gagamitin ko, yung sleek. Ito lang kasi yung bronzer na meron ako na warm tone. Alam ko meron sa Everglow na yung EB na blush duo. Alam ko meron sila nun, yung mga summer goddess, ganon. So, gagamitin ko rin itong Australis brush in 105. So, iba-bronze up ko lang ang face ko. Konti-konti lang yung ilagay nyo. Okay lang yan kahit mag-build up tayo ng mag-build up. Kesa yung isang pack, andyan lahat, besh. Mas mahirap yung solusyonan. Mas okay na yung nagbe-build up ka palagi. Okay lang yan kahit medyo mag-overboard ka. I mean, yung hindi mo normal na pagbabronze. Kasi yun naman talagang aim natin dito. Basta blended lang siya, yun lang. Hindi ako magba-blush on today. So, parang ito na rin yung magiging blush on. So, igaganyan ko siya. Lalagyan ko yung nilagyan ko ng contour kanina. Hindi ko na siya ninipisan. I mean, yung brush, hindi ko na ninipisan. Okay lang yan na ganyan. So, after that, ano mo na lang yung face mo. Parang i-blend-blend mo na lang yung highlighter. So, gagamitin ko itong aking Ofra na highlighter. Yung kay Nikitutorials, Everglow. Kasi, ayun lang yung may warm akong highlight itong dalawa. Pag may mix ko sila. Sorry, wala akong iba talagang highlight. I swear. Wala akong ibang warm na highlight. Kasi yung highlighter ko puro pink. Ganon. I'm sorry, ito lang. Pasensya no.
So, kuha na lang ako ng fan brush, tapos ikakalat ko siya sa buong face. I mean, buong face talaga. Lagyan mo yung buong face, pero syempre, dagdagan mo doon sa mga normal na nilalagyan ng highlighter. Ayan, dito. Pero, kakalat din natin siya sa buong face. Masilaw na ang dapat masilaw, be. Kailangan super nakakasilaw. Nakita na lahat ng tinatago ko sa mukha, yung mga bumps ko. Nakita na, besh. Dahil sa highlighter. So, mamaya, i-blend ko na lang din yan. Parang last touch ko sa lahat ng ginawa ko sa mukha ko. So, magko-curl lang ako ng lashes. Magmamascara ko. And then, isusuot ko itong, ilalagay ko itong Perfection in a Blink lashes from Nippon. Ito yung style Martini. Gagamitin ko rin itong kanilang glue, eyelash glue. So, this is the final. Sorry na. Dinapos ko na siya kasi nung pag-on ko nung camera, tobat na siya. So, chinarge ko na yung battery, tapos ginawa ko na lahat. Bali yung dinagdag ko lang, ayun, naglagay ako ng lashes, tulad ng sinabi ko kanina. Naglagay ako ng contact lens. This is from a Kiel online shop. Nakalimutan ko yung name, kung anong pangalan nito. Pero ilalagay ko sa description box lahat ng product details na mga ginamit kong products dito. Tapos yung sa lips, ginamit ko lang din yung same lipstick na ginamit ko kanina, yung Isla. Pinatungan ko lang siya ng aking super favorite na Careline Lip Gloss. 85 lang to, guys. This is in the shade number 3. Tapos, ayan, tinan nyo, paubos na siya, oh. Well-loved ito. So, naglagay din ako ng earrings. Ayun. Wala kasi akong mga Diyosa-Diyosang damitan dito. So, naka-white lang ako na parang summer dress. So, pinartner ko na lang siya sa earrings ko. Nilagay ko na lang yung headdress na nabili ko sa Divisoria. So, this is the final look, guys. Ayun, nagmukha pa rin siyang glam, pero hindi siya glam at the same time kasi super shiny ng buong mukha mo. Hindi siya yung dewy lang eh. Parang siya talaga yung highlight na, pak. So, if ever ito, this is perfect para sa mga girly girls dyan na gusto mag-josa-josa pero ayaw ng flower crown. Tulad ko. So, that is all, guys. Thank you so much for watching this video. Sorry, parang I sound so nagmamadali. Wow. So, Konya, I sound so nagmamadali. Ayun, kasi hindi ko alam, parang yung adrenaline rush ko na lang siguro na parang gigigil pa ako kanina na wala talaga yung files ko. Pero anyway, I hope makatulong to kahit konti. Like, super slight. Thank you guys so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagahan from me. Don't forget to follow me on all my social media handles. Click that notification bell to be notified whenever I upload a new video. Like this video if you like it. And don't forget to comment anything sa comment section sa baba. If ever na i-recreate nyo tong look na to, thank you. Hindi ko alam kung create to, pero if ever, thank you so much. Itag nyo na lang ako yung pictures nyo sa Facebook, Instagram, Twitter. You can find me anywhere. Wala lang akong Snapchat. That's it. Wala akong Snapchat. Ayun, thank you guys so much for watching this video. Comment pa kayo ng mga Halloween makeup suggestions nyo para magawa ko sila this week before mag-Halloween. Ayun lang, thank you guys so much for watching this video. And I will see you on my next one. Bye!